Masarap. Matamis. Creamy. Try nyo po. Ayan, meron po siyang makapuno sa ibabaw. Samahan niyo po ako sa aking kusina. Magluto po tayo ng biko. Let's go! Hello guys! Ayan, ituturo ko po sa inyo kung paano magluto ng masarap na biko. Ayan, kakailanganan po natin ng white rice. Ayan. Or malagkit. Ayan, malagkit po. Ayan. Ayan, white glutinous rice. Ayan. Malagkit rice po yan. Then, dark brown sugar. Ayan, gagawa po tayo ng sweet. At kailangan din natin ng cinnamon powder. Ayan, ito po yung powder niya, cinnamon powder. At kailangan natin ng, ayan, coconut cream. Ayan. Then, especially, sa pang-toppings natin, ang makapuno. Ayan. Coconut string makapuno. So, start na po tayo magluto. Guys, first, saingin po natin ang malagkit. Ayan. Kaya, dapat yung alamin kung paano ang pagluto ng malagkit. Ayan, dalawa. Magluto lang po tayo ng dalawa. Ayan. So, start na po tayo gumawa ng latik. I mean yung, ayan, start na po tayo. Brown sugar. Ayan, pwede na po natin ilagay ang ating cinnamon powder. Ayan. Cinnamon powder, half small spoon. Ayan guys, medyo malapot na po ang ating cream, coconut cream with sugar, brown sugar. Kuha po tayo ng 2 spoon para itapins natin sa ibabaw ng biko. Ayan guys, ang ating malagkit, pwede na po natin ilagay doon. Lagay na po natin ang ating malagkit. Ayan, haluin po natin yan hanggang sa mag-mix lahat.
So, ready na po natin siyang ilagay sa lagayan. Guys, ito po yung kaninang cream with the sugar. Yan, kumuha po tayo ng konti para i-toppings sa ating ayan, biko. Ayan. Yan guys, ang ating biko. Ayan, napaka-creamy ng ating biko. Pwede na po yan natin kainin. Pero kasi ako, mas gusto ko kasi mas creamy. So, ilalagay ko po siya sa oven. Pero actually, ready na po siya. Pero gusto ko lang po ay medyo mas sticky. Ayan, so ilalagay ko po siya sa oven. Welcome back! Ayan, sana nagustuhan niyo po ang aking lutong biko. Ayan, naghiwa po ako ng isang hiwa sa aking lutong biko. Creamy biko. Ayan po. Ayan po siya. Sarap. Matamis. Creamy. Try niyo po. Macapuno sa ibabaw. Ayan. Masarap po. Try nyo po. Ayan. Philippine sweet biko. Ayan. Ayan. Sana po nagustuhan nyo po ang aking luto. Try nyo rin po magluto sa inyong lahat. Thank you for watching. Bye! Hello! Sana nagustuhan nyo po ang aking lutong biko. Creamy biko. Ayan. Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe, like, and share. And click the notification bell para po ma-update kayo sa mga bago kong videos. Thank you for watching. Bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's